morning mga ka-ride. Sa padungan na kami sa Samuyang Arpak, nagigibon sa Kamalig. So sa kunya nyo, pasara kami hindi sa Daraga Malabog. Yung kumahiling nindo ana sa Samuyang mag-ride sa bago masyadong makat-kat mayro tamang-tama lang. So kay puan kaya na chill ride lang natagol kita. Kumahiling nindo dyan sa side mirror nakol pagong kay Riba. So sarong grupo kami pasiring na duman sa Arpak sa bayan kang Kamalig, Albay, 3rd District.
I-rev mo, i-rev mo. Rev mo. Rev, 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 rev. So yan guys, tapos na rin yung aming ride for a cause or Arfak doon sa Libot, Barangay Libot, Camali, Albay. So ito guys is parte pa rin ng district. So sa ngayon guys, napapanood nyo is papunta na kami doon kung saan kami manananghalian sa Ginubatan 3rd District, Albay. So ayan guys, pagkatapos ng pananghalian dyan is diretso na kami pauwi lahat. So ayan, makikita nyo naman po, marami kaming kasamahan. So kung nagustuhan nyo po itong video natin, like, comment, and share sa ating mga kayahay. And then subscribe, hit the notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga bagong narating na videos. Yun lang po, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. God bless. Stay and ride safe. Peace out.